Ah, dati mo siya! Excited! Mother! Ayan! Everything kayo, okay? Guys, sino pwede sa pinawa ko ng cake? At syempre, meron din kayo pansit! Ayan! Ito na yung pansit! La, hindi kita! Lola, dito tayo, dito! Dito tayo! I'll always love you and make you happy if you will only say the same. But if you leave me and love another, you'll regret it all someday. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You told me once, dear, you really loved me, and no one else could come between. Okay, kakantahan po natin ang birthday song si Mother, ha? Okay, eto na po! Yeah. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Isa pa! Up! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay. Bago po natin i-blow, Mother, ang wish kayo kay! Yes! Eh, nagkita. My husband. Eh, kamanong. Eh, I will go ahead. wine. My wish, I will go ahead. Awan di wine. Iruan mo na. Kay wine man ah. Wine. Kunin kayo! Wine, wine. Birthday wish! Birthday wish! Mother, wish, Mother. Okay. Okay, blow the candle! Yay! Mother, hindi lang po yan. Meron pa pong natatagong sorpresa dito sa loob. Pwede ba nating hilain, Mother? Sige na, hilain ito. Ayan, hilain. 1, 2, 3, go! Wow! Nagkatuon mga Android. Sige, Mother! Di mo nga mabasan. Hila, Mother! Ay, apo. Nag-line na dito magbingay. Hila, Mother! Blank. Hila, Mother! Umuulag, kuming pinta. Hila, Mother! Hila, Mother! Dapat na. More! Yay! Happy birthday, Mother! Mother! Ayan. Dapat na, biyakin niyo yung cake. Meron ba yan? Dapat na. Ayan, bago po tayo, meron pong letter na inihanda. Maaari po bang basahin ng isang anak? Ako! Sino? Ako! Abo, magbabasa. Kanino? Ayan, letter para kay Lola. Ito. Ito ang message para kay Lola. Pakibasa
po para kay Lola. Wala na Ayan po. Ayan. Happy birthday, Madong! Nakikot kayo. Since we can't go home to spend this special day with you, we opted to hire someone to deliver all of these things to you. Kaya parang nandyan na rin kami sa tabi mo. Salamat at hanggang ngayon ay kasama ka pa din namin. Thank you for your guidance. Manipod, pay, ubing kami. Ingana tatanga bakit ken ikay kamin. Bakit kami? Mag-ingat ka palagi sa kalusugan mo. We hope that this gift will make you smile and happy. Again, happy birthday and we love you from Hamilton, Gina, and Amba. Happy birthday, Lola! Mother, ano po ang mensahe po natin sa mga nagpa-prepare ng mga anak niyo po sa US, sa Brunei, sa Australia, yung mga nandito sa Pinas na. Ano po ang mensahe natin? Hindi ko may... Ano message yun? Kada kayong anak ko, muna salamat. Salamat mat kada kita may ragsak kada kami. Hamilton, Gina, and Amba. Salamat panakalagi piyo kanya. Kunat mo awanan dayto nga awanak kun kada kayo tadi pulos na di kayo tumawag. Pulos na di kayo nag-hello kanya. Pulos na di kayo nga nag-greet kanya. Ngom. This is really a big surprise for me. Thank you very much, anak ko. Kada kita anak ko ito na nangitan dito, cake. Money cake po po. Si Ma'am Grace. Grace, Melda, Voltaire, all, and Ikay. Thank you very much. Ayan. Tata, ano pong message niyo kay Mother ngayong kaarawan po niya? Thank you, Nini. Thank you, Mother. Ano message niyo kay Mother? I love you. Sita! Ayan! Ayan! Oh, di ba? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party List, thank you po kila Ma'am Gina from USA, Doc Hamilton from Australia, Ambassador Christopher Montero, Brunei, and thank you kay Ma'am Grace, Sir Voltaire, Sir Aristotle, Ma'am Carmen, and to Ma'am Imelda, thank you very much! Thank you! Siya pa mag-hair sa akin. Thank you! Ayan. Ayan! Picture! Dito sa part na to! I'll always love you and make you happy. If you